sige win tatayin sa ganak para kanyayo kahit Uray talaag. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Oh, datoy para kanyayo. Oh, datoy para kanya pa. Thank you, Ninong. Walang anuman, Merry Christmas! Pwede na! Oh, nagpuskulay. Ato tinagyan natin Paano masabi? Sa pagbing-ngi. Nagyan natin. Sabay tangag mo makita pa naman o tinagyan na. Nay, surat pa. Galing yan. Gago! Gago! Scam na ta ni Ninong. Thank you, hindi pa nagbuya yung Manong kan Manang. Sapay kung nagustuhan ninyo dahil yung video. Yan, please like and please share dati video tayo. Kaya pakisubscribe kung matin dati YouTube channel tayo. Kaya kasama din pakifollow dati Facebook page tayo. Merry Christmas and Happy New Year! Kata kayo amin. Peace!